Ito yung pagbebenta ng kopra bago gawing oil. Dito nagmumula. At yan ako. Ito na yung pinaka-kopra. Ayan. Tapos may hahakot niyan para ibenta papuntang Maynila. Ito ay sa lugar ng Bicol. At ano po? Mausok na. Mausok na. Oo nga ho eh. Pero okay lang. Ano sinusunog ninyo para dito matatanggal yan? Oo, para maluto. Tapos tatanggalin nyo pa yung loob niyan. Tatrabawin nyo pa. Pagka natrabaho nyo na, saka pa lang nila kukunin sa inyo. Oo, tapos ano pa yan? Gagatungan uli, maluto. Ano hong gagawin? Lulutuin uli. Lulutuin nila. Yung kukuha sa inyo, lulutuin uli yan. Kami naman, ako na magluluto. Kayo na. Aalisan ko yan sa ano, dito sa bao. Tatanggalin nyo sa loob ng bao yung pinakanyog. Pinakalaman niya. Yung pinakalaman. Aha. Ayan o. Nagsusunog sila. Niluluto nila yung nyog para tatanggalin yung laman. Kaya dyan ho natin makikita ang hirap ng trabaho nila. Talagang mahirap talaga to. Mahirap gawin. Ang hirap kumita ng pera. Tapos kukunin lang nila ng mura. 20 lang yan, 23 lang isang kilo. Magkano po? 23 pesos? Oo. Ang isang kilo? Bali ilang nyug ang nakukuha doon sa 23 na isang kilo? 3 po. 3 nyug yun. Oo. Isang kilo, 23 pesos. Bali, pumapatak ng 750. sa dollar, 50 cents. Wala pa. Wala pa. Mga 45 cents. 15 cents. Hindi kasi $1. $1 equivalent to 40. Oh. 10 cents equivalent to 4 pesos. Oh, di mga 20 cents. Wala 20 cents ang isang kilo. Kukunin nila dito yun. Na trabaho na natanggal na yung laman ng nyug. Oo. Yan po. Ang trabaho po nitong taong ito. Napakahirap. Umuusok ko. Yan. Nakita po ninyo. Hindi pa naman ninyo ako mamasamain eh. Magkano naman ang kita ninyo? Kayo na mismo nagtatrabaho. Per day naman siya dyan. Pag isang araw, sa isang araw, halimbawa ito, o kung mag 2,000 to, di tag 1,000 kami nung may-ari. Nung may-ari, hati na kayo 50-50. Oo. Ayan po nakikita ninyo. Yung kanilang hanap buhay, yung tayo nagluluto ng mantika, oil, what we are using at home. This is the beginning how you make oil in the factory.